Ang Jackliner Incorporated ay isa sa pinakamalaking kumpanya ng bus sa Pilipinas na nagsisilbi sa riding in public patungo sa mga lalawigan ng Southern Luzon na kinabibilangan ng mga pangunahing destinasyon sa mga lalawigan ng Laguna, Batangas, Quezon at Marinduque. Ang Jack is short for Jaime A. Chua Liner, na pag-aari ng pamilya Chua, ay nagsimulang bumana noong Abril 1987 bilang isang solong pagmamayari na nagpapatakbo ng dalawang second-hand na bus sa rutang Alabang-Fairview. Ang lote sa likod bahay ng pamilya ng may-ari ay ginamit bilang garahe ng pagkukumpuni at punong tanggapan ng kumpanya. Noong 1988, nakuha ng Jackliner ang 8 karagdagang mga segunda manong bus mula sa ibang mga operator ng bus. Ang mga ito ay na-rehabilitate at ginawang operational. Makalipas ang isang taon, tinulungan sila ng Bus Installment Purchase Program BIPP, isang programa na magbibigay daan sa kanila na makabili ng mga bus ng installment na nagbigay daan sa kanila na makabili ng 26 na bagong bus at nabigyan ng karagdagang prangkisa sa kahabaan ng EDSA. Noong March 1992, sila ay formal na inkorporada bilang Jackliner Inc. Pagkalipas ng 2 taon, inilipat nila ang kanilang mga operasyon sa rehiyon ng Timog Katagalugan, kung saan itinatag ang sarili bilang isa sa pinakamalaking kumpanya ng bus sa bansa. Noong 2004, nagpa siya ang mga tagapagtatag na pumunta sa semi-retirement at ipinasa ang pang-araw-araw na pamamahala ng kumpanya sa kanilang mga anak habang pinapanatili ang pangmatagalang mga tungkulin sa paggawa ng patakaran ng korporasyon. Noong Desyembre ng parehong taon, binuo ng Jackliner ang kanilang unang subsidiary, ang Lucena Lines Inc., na may fleet na humigit kumulang 60 bus. Noong 2010, binili ng Jackliner ang Tarlac City-based company na Dionisio R. De Leon Express at itinatag ang Pangasinan Solid North Transit, Inc. Mula sa 30 o higit pang mga unit ng bus, pinalawak ng Pangasinan Solid North ang kanilang fleet size hanggang sa humigit kumulang 150 bus units. Noong 2011, ang Jackliner ang naging unang kumpanya ng bus sa bansa na nag-aalok ng libreng Wi-Fi sakay ng sasakyan sa pamamagitan ng pakikipagsosyo sa Philippine Long Distance Telephone Company. Noong March 2014, kinuha ng Jackliner ang Santa Cruz linya ng Green Star Express. Makalipas ang ilang buwan, nakuha ng Jackliner ang buong prangkisa ng Green Star at ang kanilang mga natitirang bus ay inilipat sa LLI Bus Company, ngunit pinanatili nila ang ilang unit sa ilalim ng pangalan ng Green Star Express Inc. Noong 2015, kinuha ng Jackliner ang Dagupan Bus Company Inc. at ang provincial operations ng Fermina Express na may kabuoang 300 bus na pinagsama. Nagdebut din ang kumpanya ng bagong city bus subsidiary, Metro Manila Busco, na may mga ruta mula Baclaran hanggang Fairview sa pamamagitan ng EDSA at Quezon Avenue. Noong 2021, nakuha ng Jackliner ang Jamliner Inc. at Jam Transit para palawakin ang kanilang network ng ruta sa ilalim ng pamamahala ng Jackliner. Ginagamit ng Lucena Lines ang mga terminal at pasilidad ng Jackliner kasama ang kanilang pangunahing terminal sa Buendia. Sa ilalim ng pamamahala ng Jackliner, ginagamit ng Solid North ang mga pasilidad ng Jackliner kasama ang kanilang pangunahing terminal sa Cubao. Sa ilalim ng pamamahala ng Jackliner, ginagamit ng Dagupan Bus ang mga pasilidad ng Jackliner kasama ang kanilang pangunahing terminal sa Cubao. Mga dating destinasyon. Minsan nang nagsilbi ang Jackliner sa rutang Maynila hanggang Batangas City. Gayunpaman, ang Yansan Group of Bus Companies ay nakipagkasundo sa Jackliner na buksan ang kanilang mga ruta mula Batangas hanggang Maynila at magkakaroon ng kanilang mga karapatan na gamitin ang kanilang mga bus hub sa Cubao at Buendia. Sa pamamagitan nito, ang nasabing ruta ay pinaglilingkuran na ngayon ng subsidiary ni Yansan, Ceres Transport at Gold Star Bus Transport Inc. Minsan din silang nagsilbi sa Maynila, Pasita, San Pedro, Laguna, na ngayon ay hindi na aktibo. Thank you for watching.